uyag ira bubuhaton, at pating ira ginumrahan, nga mayor ang kaistaan, kundi rinira pagsundon, kan pating sisibaron. Binadaw ko nakatitiro, ang ngatanan kalangganan natatago, ang marasa nga isungsong marapati makahago, apahapog kalabi, maupay nga pirituso, na binadaw ko mayadat ang panlaing kakilaw, amo ang maupay nga pagkinom. Kung malipong na ang ulo, may ininglis na nga puro, kina sila tinagalog na babaro. Ang marasa nga iksumsum marapati makaago, apahapog kalatigo, maupay nga pirituso, labila daw kumayadat ang banlaing nga ilaw, amo ang maupay nga pagkinom. Ang lubi, maupay nga tanaman, kadaol gigikan, nasaklayhan kawit, ngan magtagay ay ahay, tubagod la ang maupay kung asangkay. Ang lubi, maupay nga tanaman, ang tuba, kadaol ayun, nandito na tayo sa Monbon. Ito po yung likod. O diba? Ang ganda, ang linis ng baybayin. Ayan, nandito po yung Miss Lovely Oras. Ay, yung lola lang pala. Ayan, oh. Mayroon na pong mga kubo dito. At ito, mayroon din pala dito. Ayan na sila, nagtatagay ng tuba. Ito, nagtuturo na kung saan yung mga pag-aari niya. Ayan, oh. Nagtuturo. Ayan. Ayan, buhay na naman tong lugar na to. Ito yung namimiss namin nung kabataan namin dahil dito kami naliligo noon. Nung nakaraan, nag-iba kasi dahil karamihan pumupunta pa ng San Policarpo doon sa Binugawan. Pero ngayon, ang mga taga-oras dito na naman sa sariling lugar natin dito sa Monbon. Dito sa Monbon Beach, ayan, medyo dumarami na. Ayan yung mga ito yung mga may-ari ito. Ayan, oh.
Sunod sa mga uwiak, kita-kita tayo. Dito tayo sa Moonbon ng Oras Eastern Samar.